Mga boss, oh, Neo Parts Out, Rosy Venus, oh. Oh, alam ko may nangangailangan sa akin ng flarings dito. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakakulay niya, oh. Isang buo ulit. Neo Parts Out natin, Venus. Yung kanina, isang Rosy Flare, San Carlos. Ito naman galing ng Lingayen. Oh. Unahan na lang, alam ko may nangangailangan sa akin ng flarings dito. PM na lang. Ayan, oh, quality yung kahan niya, oh. Ang ganda. Pati mags niya. Lalo yung flarings niya, poging-pogi. Pati shocks niya, oh, formado. Sayang, gusto ko sarang pang sa akin na. Kaso nga lang, alam ko, mga customer ko dyan, marami nangangailangan ito. Ayan, Rosy Venus, Neo Parts Out. Pangalawang kuha natin ngayong araw. Oh, PM na lang, guys. Parts out. Unahan na lang. Pagka-post ko nito, PM na lang sa akin agad, ha. Ayun, thank you. Pogi, oh. Pauwi na tayo. Kinuha natin, baka makuha pa ng iba. Pogi kasi. Yun.